Hi mga kapoldo, good morning. Yan. Ang ganda ng araw dito ngayon, no? Today is Sunday na. 6:30 AM. Ito po yung pagising mo. Yan, ito yung aming room. Kaharap lang ng room namin. Ayan. Andun yung pool na malaki. Ayan yung pang children. At saka yung pool na may slide. Malaki yung room namin mga kapoldo. Good for 10 person. Yan, pagpasok, ito yung malaking bed, queen size, ito yung dalawang double deck talaga, Ayan, so isa sa taas, malalaki, malalapad yung double deck nila, pang dalawahan din. Ayun, may natutulog pa. Ayan. Tapos, ayan yung CR, may mga cabinet. Ayan, so pagbaba naman, ayan, up and down kasi ito mga kapoldo. Ayan, pagbaba, ayun, ito yung taas, no. Punta tayo sa kitchen. Ayun, nag-init na ng tubig. Magkakape sila. Ayun, ito sa baba. Mga kapoldo. Ayan, gulo na, oh. Sa baba may malaking lamesa. Ayan, gulo-gulo na. Dito kami kumakain. Ayan, parang maganda rin dito kasi marami pang space. Tapos may lamesang malaki. Tapos, ref. Ito yung almusal namin ngayon. Itlog. Tapos itlog na maalat. Ayan, tapos magluluto kami ng boneless bangus. Tapos may yempo doon, tsaka hotdog. Ayan, may cake pa na natira kagabi. Mga soft drinks. Ayan, at saka yung ano ni engineer. Samig Light. Ayan. Suntory. Ayan. So, matitirahin natin mamaya yan. Ito may CR din sa baba. Yan yung lulutuan. Ayan. Ayan guys, yung mga cottages. Tapos ayan yung mga kubo. Yung kubo nasa 4,500 per night. Ayan, yan po yung tinuluyan namin. Ayan. Tapos meron pa doon. Ayan. Tour ko kayo rito. Yan po yung adult pool. Yan yung adult pool. Ang ganda rito mga kapoldo, ang lamig paggabi. Yan, ito po yung adult pool nila. 8 o'clock pa siya mag-open. Ayan, 8 AM to 11 PM lang ang swimming. Tapos na naman yung children. Ayan. Oo, kala ko jacuzzi. Ayan. Ayan siya, bukas na yung sa children. Tapos yung isang pool, wala siyang tubig. Ito yung mga cottages nila. Day tour. Ayan, dito wala siyang tubig. Ang ganda rito, tahimik pa siya sa gabi. Ayan. Ang kagandahan lang dito mga kapoldo pag nature lover kayo. Kasi marami siyang punong kahoy. May mga cottages din yan. Ito yung isa pang pool nila na may slide. Yun nga lang mga kapoldo. Close yung slide. Hindi pinapagamit. Pero pwede ka ano lang dyan na maligo sa pool. Yan. Ito. Ang ganda rito. Yan, open na rin. Whoop, wow, ganda. Yan. Ayan, Hacienda Antonio.
Yan yung slide pa-close. Yan din yung mga villa. Ayun mga kapoldo, mga villa po yan. Ayan, mga 7,000 per night. Yan yung mga villa nila dito. Yan. Paikutin natin hanggang doon sa harap. Ang lapad nito ng Hacienda Antonio, 2 hectares. Ayan, may sound, maaga pa. Ngayon konting guest lang, alam natin pandemic pa rin. Pero pwede na. Ayan po yung sasakyan namin. Ayan. Ito mga kapoldo yung villa nila. Ito yung 7,000 per night. Pero walang naka-check-in ngayon. Mostly naka-check-in nandun sa nakahilera dun sa amin sa Kubo. 4-5 per night lang siya. Ayun oh, ganda kasi maraming punong kahoy. Ito yung kanilang function hall. Alam, parang mga lumang style yung mga ano rito, yung kanilang cottages, villas. Ayan po yung function hall ng Hacienda Antonio. Ayun, mga villa din. Yan. Yan mga kapoldo. Yan, ito yung function hall. Ayun po yung entrance gate. Tapos yung palibot nila kapoldo, mga ano din, farm. Ito. Tahan natin. Yung function hall. Malapad din yung harap eh. Ayan yung function hall. Whoop. Ayan, Hacienda Antonio. Ayan po yung function hall. Ito villa din. Yan. Yan mga kapoldo. So I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Paul. Thank you guys. Bye bye. Enjoy your summer.